So good morning guys. Good morning, good morning, good morning. Happy Saturday. Today guys is Saturday and today lulutuin natin ang ating chicken. So I have one whole chicken and mag-bake din tayo guys ng sweet potatoes and potato, okay? And here are our mga ingredients. So meron tayong apple, ginger, garlic, and onion. We also got our fresh from the garden, our rosemary, and our spring onions, of course salt, and pepper, bay leaf. And that's all guys. So first thing first, nagpapakulo tayo ng tubig. Ito yung ating one whole chicken. Hugasan natin siya guys. I-rub ng salt guys ang body niya. Yan ko siya guys. So yun ang ating chicken. Dalawang apple lang ng lemon. Lagyan natin ng lemon yung apple natin para hindi siya mag-discolored. Tapos guys, yung ating asin, itong ating asin, lagyan natin guys ng a little bit of lagyan natin ng cumin. Konti lang siya. Itong ating basil. Konti lang din. Our allspice. Konti lang din. Konti-konti lang guys. Ating cayenne pepper. Konti-konti lang. That's our paprika. Okay guys, ito yung ating chicken. Lagyan ng spice dito guys, yung sa loob-loob niya. Sa may liig, bandang may liig. So, bago natin siya dapat huguton yun siya guys ha. Higpitan ng pagtali para hindi makaikyas. Kabalo ba mo makaikyas guys, hindi mahuhubad yung tahi. So ilagay natin guys ang ating apple. Ang ating spice. Yung asin. Lagay din tayo guys ng onion. Bay leaf. Our garlic. Peppercorn. At saka yung ating ginger. Kuha ako ng ano guys, yung lagyan ko pa siya guys ng ganito. Yung ating fresh from the garden. Ito. Lagay natin siya sa ilalim. Pati na yung rosemary. Ito siya, rosemary. Lagay natin guys, okay? And then ating maglagay tayo ng konting asin.
So, guys, ito na yung ating chicken. So, yun, ganyan ang pagkaano ng ating chicken, guys. So, atin itong pakuluan, guys. Ilagay natin ito yung remaining, guys. Ilagay natin 30 minutes, guys. Lagay natin yung lahat dyan, guys. Ilagyan din natin, guys, ng konting lemon. Ating pakuluan ng 20 to 30 minutes, guys. So, yeah. So, spray tayo ng puting oil, guys, ha. Lagyan na natin ng salt. Salt and pepper. Masarap. Rich and famous. Bili ako ng... So, ilagay na natin sa ating oven, guys, kasi sobrang mainit na. So, this is our sweet potatoes. So, yun na ang ating chicken, guys. Where are your pants? Huh? Where are your pants? Keep warm. Just everything. So guys, it is exactly 30 minutes, guys. Alin na siyang i-cool down ng ating chicken, guys. So, napakuluan na natin ng 30 minutes. So, hindi ko siya i-flip over, guys, para hindi masira. So, yun lang yung aking style. So, we all have different style in cooking, guys. So, yun lang siya. Yun lang ang aking simplest way na ginawa. Okay? So, turn off ko na yun ang ating heat, guys. Tapos, i-cool down natin siya ito, guys, para ano siya. Yung watery niya. So, yun, guys. Yun ang ating nakitaan nyo na, guys. So, i-cool down natin siya, guys, bago natin isalang sa ating air fryer. Na-cool down na natin, guys, for a few minutes. So, ipat-dry natin, guys, at i-brush natin ng Coke Zero. Coke. Tapos, sprinkle natin ng konting asin, guys. Sprinkle o konting salt. So, yung ating salt, guys. Sprinkle of a little bit of salt after brushing the Coke Zero. Fryer. Ito siya, guys. Napainit na natin ng 10 minutes. Tapos, ilagay natin dito, guys. Okay? So, yun. Ready for, ano na. Pwede na siya lulutuin, guys. Okay? So, yun na siya. In few minutes. Okay?
Sprinkle natin lagi guys ng oil. And sprinkle with salt. Masarap kasi guys pag may salt siya. Yun lang siya. Okay, kunti-kunti lang. So, ibalik na natin sa ating oven guys. Masyadong mainit. Ouch. Flip over din natin guys. Oh my god, crispy na siya. Kasi ilalim ng ito siya nilagay. Crispy na yan. Almost. Almost. Guys, tingnan nyo ang ating chicken guys. Oh. Wow. Wow-wowee. So, flip over natin siya guys. Kasi naka-ano na siya ng around 36 minutes na. Oh, Lord. Okay. Kailangan lagi siyang flip over dyan guys. Para mag-brown ang ating ang kanyang ano. Okay? Then i-brush pa natin guys ng Coca-Cola, Coke Zero. Brush natin yung brace niya ng Coke Zero. Actually guys, sarap na siya guys. Saktong-sakto yung timpla natin guys. So, brush natin ng Coca-Cola. And sprinkle a little bit of salt on the breast side. Then 10 to 15 minutes. Okay, para magpantay ang kanyang brownies. Malapit na yan. So, luto na ang ating, ano guys, luto na ang ating, of course, ang ating potatoes. Jesus, sarap. Sarap ng ating mga potatoes. Baked potatoes. Ito na yung ating baked sweet potatoes. So, dito na natin ilagay ang ating, of course, so, it is a very happy Saturday for today, guys. So, ito yung ating baked sweet potatoes and potato. We have our chicken and our gravy. So, this is now our final product, our baked sweet potatoes, potato, and our chicken. So, if you haven't subscribed yet to my channel, please do subscribe. Hit the notification bell. Press all para updated kayo guys sa susunod kong mga videos. So, simpleng loto lang ito guys. Gawin nyo sa sarili nyong mga kusina. From my table to yours. Okay? Thank you for watching and enjoy! Bye!